Biyernes na, mga kapartner sa business. Buksan ang isipan sa mga bagong kaalaman sa negosyo, ekonomiya, at hanap buhay in the heart of business. At ngayon, narito na ang mga kilalang business columnists at broadcasters, Maru Pahati Sarne at Lito Gagni. Hello, hello! Hi! Magandang hapon mga kaibigan. Welcome po dito sa In the Heart of Business. Ako po si Maru Pahati Sarne. Absent ang aking partner, Lito Gagni. Pero ngayong araw na ito, present ang ating bisita, direkta mula po sa Australia. Siya po ay nagtatrabaho sa Australia at alamin natin paano niya nasimulan ang kanyang buhay po roon at kumusta ba ang buhay ng mga Pinoy dyan po sa Australia. Kasama po natin ngayon si Ginoong Armando Magno. Hi sir, magandang hapon sa iyo. Hello, magandang tanghali po. Oo. Ay, kumusta diyan? Nasa ka ba sa Australia, sir? Saan eksakto? Sa Perth, Western Australia. Perth, okay. Oo. Kailan ka pa napunta diyan sa Australia? Year 2012 po. Ah, 2012 pa. So, matagal na rin, ano? Isang dekada ka na rin diyan. O, dalawang dekada pala. Oo, tama. Isang dekada pala. Oo. Hmm. Oh, eh, diyan ka na ba nagsimula ng iyong pamilya rin? O, dinala mo ang pamilya mo dyan? Yung pong family ko nasa Pilipinas, yung mga anak ko. Hmm. Oh. Together with my mom. Oh, okay. So, iniwan mo rito. Mag-isa ka lang dyan sa Australia ngayon? Kasama ko po yung partner ko. Ah, may yeah. Partner ka dyan. Oo. Opo. Okay. So, anyway, paano mo nasimula ng iyong buhay sa Australia? At saka ano ba ang ginagawa mo dyan? Nag-start po kasi ano po ako, nung nasa Pilipinas pa lang ako, I'm working po as a chef. Hmm? So, kusinero po, chef. Oh, okay, chef. So, opo, so then nag-abroad din ako before. Mm-mm. Dito sa Australia. Before ako magpunta dito sa Australia. Then may nag-offer po sa akin ng trabaho dito sa Australia. So from agency po, napapunta ako dito. Together with lots of Filipinos din po na mga chef. Ah, marami kang mga kasama. Pero nung 2000, before 2012, saan ka nagtatrabaho dito sa Pilipinas? Sa Simang po ako. Ah, seaman ka talaga. Pero hindi ka pa nagluluto noon? Nagluluto na rin po. Ah, so, chef na rin po talaga yung trabaho. Ever since po, chef yung trabaho ko. Oo, so talagang yan pala ang pinagtuunan mo ng pansin. Pero ano yun, may kurso kang tinapos talaga? Katulad ngayon, di ba nagko-culinary arts na yung mga nagsi-chef? Oo. Dati ko kasi nung panahon ko, ang mga chef po from experience lang eh. Wala akong mga formal na education. Oo. Pero yung mga may kaya, nakakapag-aral po sila ng culinary. Mm-mm. Pero based po sa akin po, sa experience lang po talaga. Wow, talaga. So bata ka pa? Yan ang hilig mo, magluto? Opo. Nung nag-start po ako magtrabaho, na-refer po ako ng one of my relatives po kasi may-ari ng restaurant. Oh. Si Josephine Restaurant po. Oh, talaga? Opo. So, yun po. Very famous po. Nag-start po ako as dishwasher. Oo. Pagkatapos. Yun po, hanggang umangat po na umangat yung position ko. Natuto ka na lang. Ano yan, mga binatilyo ka pa lang? Oo, binatilyo pa po. So, I started like 18 years old po ako eh. Oh, okay. Oo. Tapos doon mo na nakita kung paano ba ito tumatakbo, itong kusina. Oo. Tapos, opo. Hanggang sa nagkaroon na po ako ng experience overseas, nagpunta na rin po ako ng Middle East. Mm-mm. Nagpunta na rin po ako ng Palau. Mm. So itong mga experiences mo overseas, may kinalaman sa pagluluto pa rin? Opo, puro chef po ang trabaho ko. Wow, talagang siguro napakasarap mong magluto. So, lahat siguro ng mga cuisines, alam mo na? Mostly po, opo. Talaga? Oo, pero naisipan mo bang magtayo ng sarili mo na restaurant o kaya parang online na business na kainan? Yun po ang wino-work out ko nga. O ngayon kasi medyo maedad na rin ako so nag-i-start na rin po akong mag-build ng sarili kong business. Kaya lang mahirap po para sa akin dahil nang dito po ako sa Australia, ang laki ng magagastos kapag tayo ng sarili negosyo. Like Oo. Most likely sa food business po. Ah, talaga? Pero malakas din ba food business dyan sa Australia?
Opo, dito po malakas din. Basta nasa tamang location lang at saka maganda yung ano, maganda yung presentation ng pagkain, masarap. Mm-hmm. How about food trucks? May mga food trucks din dyan? Opo, marami rin po rito. Ah, oh, okay. So ikaw, pero ang gusto mo talaga, yung ano talaga, sit-down. Yung sit-down na ano restaurant na merong... Opo, sit-down. Mm-hmm. Opo. O ayaw mo nung ano, yung mga food trucks lang. Opo, yung may mga kaibigan po ako na nagtayo ng restaurant nila, yung mga takeaways po, yung like fish and chips, yung mga ganun lang po. Oo. Mga Pilipino rin yan? Mga Pilipino po. Oo, kamusta naman yung business? Kasi ako po, ang trabaho po kasi sa ano sa mining. Mm. Doon ka nagluluto? Doon po ako nagluluto. Oo. Opo. Ano mga niluluto mo para sa mga minero? Mga international menu po. Iba't iba. Kasi iba-iba opo rin yung lahi ng mga nagtatrabaho opo doon. Opo, kasi marami po sila. Like yung sa yung last camp po na pinagtrabahuhan, mm-mm, is nagpapakain po kami ng 1,900 na tao, wow, na miners. Ganong karami. tapos saan mo natututunan yung mga iba't ibang mga lutuin ng iba't ibang mga bansa? Sa ano rin po, sa experience ko po, mm-hmm, during that time, kasi nasa 30, more than 30 years na po akong sa trabaho na to. Nakailang bansa ka na ba na napuntahan? Pang-apat ko na po to. Ay, itong sa Australia. Pero parang dito kasi Australia po matagal, ano? 2012. Oo, kasi opo, kasi dito na rin po ako, naging citizen na rin po ako dito. Oh, citizen ka na. Pero nakaka-uwi ka pa rin dito sa Pilipinas. Opo, nakaka-uwi pa rin po. Yung... Like last July or August nasa Pilipinas po. Oo. So, paano yung mga anak mo, dito na sila, ayaw mo na silang dalhin diyan sa Australia? Gusto ko po silang madala dito kaso hindi na po sila pwedeng isama sa visa ko dahil overage na sila 28 and 27 years old na sila. Ay, ganoon. O kailangan na below 18 para maisama. Opo, below 18 or otherwise below 25 po. Kailangan lang ma-prove na dependent pa sila sa akin. Okay. Pero kasi marami ang mga kababayan natin na naghahangad din, no, na makapunta sa ibang bansa. Hmm. Ano ba ang buhay ng isang OFW? Sa umpisa po, mahirap dahil mag-a-adjust ka talaga. Most especially, kung halimbawa sa Middle East, yung experience ko before sa Middle East, nahirapan ako dahil iba yung culture nila . Mm-mm-mm. Iba yung way of living nila, maraming restrictions. So, mahirap. Mag-a-adjust talaga for a couple of months. Mm-mm. But then, after that, okay naman na. Once na naka-adjust na, okay na. So, dito naman po sa Australia, medyo hindi ganung malaking adjustment ang ginawa ko kasi nga, hindi naman ganung kahigpit. Hindi nga lang sa ano, may language barrier kasi iba yung English ng Australians kaysa sa Americans . Tayo kasi American English . Sila Australian, marami silang mga word na hindi natin alam. At saka parang kinakain nila yung kanilang salita. Oo, parang kinakain nila. Kasi like yung McDonald's, ang tawag nila Macas. Makas, hindi. Sa American mga McDonald. Sa kanila, Makas. Dito, Makas. Ano pa ang mga kakaiba dun sa mga salita nila dyan na English naman? Like breakfast, breaky. Oh, okay. So, marami pa mga words na ano. At saka, yun nga po, masyado silang islang magsalita. Oo, pero hindi naman sila snob. Hindi naman nila ikaw pa. Hindi naman po. Mababait naman sila. Oo. Meron din ng konti pero hindi ganun kataas ang discrimination. Mm. Oh, okay. Oo. Pero yung partner mo, citizen na rin diyan. Ano po, permanent resident. Ah, talagang permanent resident na siya diyan. Oo. So, doon sa panahon na kayo ay nandiyan na feel mo na ba na ito na talaga yung place for you? Yung parang, dito ka natatanda, dito ka na babawian ng buhay. Oo. Oo, kasi ano ka po kasi dito, tahimik. Mm-hmm. Walang masyadong crime. Mm-hmm. At peace ka kahit maglakad ka sa gabi. Mm-hmm. Opo. Dito, ang mga crimes lang po dito, mga petty crimes. Oo, but dito ba sa Pilipinas, saan ka ba dati? Sa ano po ako, sa Silang, Cavite. Ah, sa Silang. Uy, ang ganda rin naman doon, di ba? Napakaganda nun. Naganda rin. Oo, ma'am. Kaya lang, sa totoo lang, yun nga, nagkakaroon na ng mga krimen din
doon sa inyong mundo ngayon. Oo. Oo, marami. Oo, very unfortunate, no? Samantalang dati, napakatahimik dyan sa lugar sa Silang Cavite. Opo, nung high school ako, tahimik na tahimik doon sa lugar namin. Buhay pa yung mga magulang mo? Yung mother ko po. Ah, okay. Oo. Nadala mo na rin ba sila dyan sa Australia? Ito po, ini-invite ko siya sa mag-visit dito sa Australia sa by March po or April siguro. Oo. So yung palang binabalak mong business, dyan na, hindi na dito sa Pilipinas kasi wala ka nang balak na umuwi rito at dito ka pa magsisimula uli. Oo. Oo, mahirap po kasi na dyan ako sa Pilipinas magtatayo, magpuputap ng business kasi nandito ako eh, nandito rin yung trabaho. Oo. So mas maganda dito na ako magtatayo ng business. So, or otherwise, online business. Mm-mm. Kasi ang online business pa kahit saan ka nandun eh, pupwede. Yes. O so ang ibig mo sabihin pala, Armand, talagang yung magtatrabaho ka pa rin doon sa regular na pinagtatrabaho mo sa mining, at the same time, itatayo mo yung business na yun. Opo, opo. Wow. Sa opisa mo kasi kailangan ko munang, hindi po pwedeng mawala ng income eh, dahil ang dami pong bills dito. Oo, totoo. Pero ano ba maipapayo mo sa ating mga kababayan na gusto rin nila na matry ang buhay sa iba yung dagat? Ano ang kanilang mga dapat tandaan? Ano mga gagawin? At paano tatagal na katulad mo na nakapag-settle ka dyan sa Australia? Sa umpisa po, sikap lang po. Tapos, tiwala sa Panginoong Diyos. Tapos, yung skills po ang kailangang i-build. Maraming experience sa pagtatrabaho. Yung po kasi ang hinahanap ng mga employer dito kasi kailangan meron talagang yung matibay na skill set. Kasi hindi po pwede yung, ang nire-require po kasi nila at least 5 years ang experience eh. Oh, so magpakadalubhasa muna sila dito sa Pilipinas. Pero opo, ngayon ba nire-require na na culinary arts graduate kung kunyari magsha-chef dyan sa Australia? Meron po sila kasing standard dito na kailangan po nakatapos ng at least commercial cookery certificate 3. That's one of requirements po kasi sa pag-apply po ng visa. Oo. Pero marami bang work para sa mga Pinoy dyan? Ay, napakarami po. Napakarami po. Once po na nandito na nagkaroon ng rights para magtrabaho dito, like ng working visa, ang dami pong trabaho rito. Oo. Hindi lang po sa hospitality sector, mga nurse po sa medical sector po, ang daming kailangan talaga dyan eh. Oo, pero okay lang ba kung kunyari mag-umpisa silang turista tapos tsaka sila maghanap ng trabaho o bawal yun? Bawal po. Bawal po yun. Kailangan so, po nila America talaga tourist lang. Kailangan nila mag-exit. Okay. Pero yun naman po pag nag-tourist sila, pwede naman po sila mag-student. Ang pinaka the best way po is student visa. Mag-apply po na student visa. Oo. Mag-aral muna kunyari dyan, di ba? Kasi marami po ako mga kaibigan dito na Pilipino rin na ang ginawa po nila is nag-apply po sila ng student visa. Mm-mm. Yung isa lang po, tapos kinuha niya yung partner niya o yung asawa. Mm-mm. Tapos yung asawa na kinuha may full working rights po dito. So, nakakapag-work po talaga ng sa maraming oras. Kasi pag student visa po, meron lang 20 hours a week na pwedeng magtrabaho. Oh, tapos yung pero yung asawa niya, pwede magtrabaho ng full-time? Pwede magtrabaho po ng full-time. Opo. Kaya marami po akong kaibigan na ganun dito. So, ngayon po, mga PR na rin. Oo. So, kahit anong yung tawag dito? Kahit anong edad, pwede pa? Or merong age limit? May age limit po sila, parang pagdating ng 38. Mm-mm. Hindi ko lang po sure kung ano yung visa requirements nila, pero most likely po. Pag sa student po. Uh-uh. Kailangan ba na makipag-ugnayan ka sa mga agents dito sa Pilipinas to process that? Opo, kailangan po. Akala ko kailangan po kasi sila yung mas maganda po makapag-communicate sa mga agency. Mm-mm. Kasi may mga nagpa-process po ng student visa. Kasi sila yung nakakaalam ng mga tamang documents na kailangan i-secure para po sa pag-apply ng visa. Pero magkano usually ang ginagastos kapag ganun? Wala po akong idea, pero most likely po siguro pag student visa gagastos ng more or less mga 500,000 din eh. 500,000. Opo, kasi yung ang malaki pong gastos doon sa pagbayad ng enrollment fee. So anong aaralin nila kunyari dyan? Kahit yung mga certificate courses lang?
Opo, kailangan po yung graduate talaga. Graduate certificate. Graduate course po. Okay. Mag-graduate sila. Kasi po yun yung pathway din naman para makapag-apply sila ng permanent residence. So, mga masteral, ganyan. Kung magmamaster sila. Opo, okay, yung mga ganun. Mga like po yung mga chef, pwede rin. Uh-oh. Culinary. Oo. Yan po. Tama po yun. Nasa, doon naman po sa website ng Australian government, nandun po kung ano yung mga course na pwede. Na pathway to permanent residency po. Ayun, puntahan nyo yung Australian government website. Mm-hmm. Oo. Anyway, Armando, alam ko meron ka pang meeting, kaya papakawalan ka na namin. Oo. Pero maraming salamat kasi at least yung mga naibigay mong mga insights ngayon, inspirasyon yan para sa ating mga kababayan at para mapag-isipan din nila kung para sa kanila ang pagtatrabaho sa iba yung dagat. At katulad mo, napakasaya mo dyan and we are so happy for you. We are so happy for you. Salamat. Sige, sa susunod kwentuhan na lang tayo kung ano pa yung mga nangyayari dyan sa Australia, sa inyong mga Pinoy. Thank you so much. Salamat po. Maraming salamat. Ingat po. Kamusta mo kami sa ating mga kababayan dyan? Okay. Opo. Thank you. Si Armando. Salamat po. Yes. Armando Magno ng Perth, Australia. Isa pong chef. At ngayon ay resident, citizen na actually ng Australia. At sabi niya, hindi mahirap yung kanyang dinaanan kasi una, yung Middle East, medyo mahirap daw talaga magsimula po ng pagtatrabaho doon. Mas malaki yung language barrier at saka siguro maraming nga talagang mahirap, mainit at iba pang mga kahirapan sa pagtatrabaho. Pero sabi nga, hindi naman na nagpe-pay off kung walang hard work. Talagang sa simula po talaga mahirap. Hanggang sa marating mo yung masarap. Katulad ng narating na ngayon ni Armando Magno na masarap na ang kanyang buhay. Permanente na po siya doon sa Australia. Pagkatapos, yun na, nag-iisip pa siya ng negosyo na kasama yung kanyang partner doon sa Australia. And kung kayo rin po, mga OFWs natin or mga talagang citizen na ng iba pong bansa at gusto nyo rin i-share ang inyo pong mga karanasan po dyan. Ibahagi nyo po dito sa In the Art of Business. Tuwing Friday po, nag-feature po tayo ng ating mga nagsisikap at nagiging successful na mga OFWs and citizens of other worlds pero Pinoy at heart pa rin na mga kababayan. Anyway, so pwede po kayong pumunta dun sa ating Facebook page In the Heart of Business para ibigay nyo po yung inyong impormasyon at ma-interview po namin kayo ng live dito po sa DWIZ. Okay, anyway, syempre si RG Chell minsan interviewing ka rin namin. Kung magkaroon tayo ng pagkakataon, hindi lang tungkol dun sa problema nyo dyan sa pabahay. Sana ma-resolve na, no? Kasi ito pong mga OFWs na kasama po ni RG Chell. Bumili raw po sila ng bahay at lupa dyan sa Luminaire, tama ba yun? Ngayon, sa May La Union yan. Tapos yung iba naman, nasa Ilocos, I believe, no? Tapos hanggang ngayon, hindi pa rin na i-turn over sa kanila yung mga kabahayan na yun. Samantalang, ang tagal na po nilang binabayaran. Nung tinanong po natin siya, sila, yung mga OFWs, kung meron po silang pinirmahan na parang waiver or parang something doon sa contract na nakalagay na yung in case of parang mga disasters, emergencies or whatever, ay itong developer, may karapatan siya na sabihin na hindi muna sila magagawa at madedelay yung kanilang pagta-turnover. At saka wala kasing nakalagay na time frame, no? Kung hanggang kailan dapat matapos yung project at maito-turnover dito sa mga bumili. So, ito ang medyo malungkot doon dahil doon sa kontrata ay wala po silang kasiguruhan kung kailan talaga ito turn over. At dahil nagkaroon ng pandemya, nagkaroon ng excuse itong developer na hindi po ma-turn over agad at matapos agad yung mga proyekto at hindi tuloy natitirhan nito pong mga OFWs. Gusto raw nila na sana, syempre may tinatarget silang time, akala nila by 5 years or masyado na nga matagal yung 5 years . Mga 3 years dapat lang na kalipat na yung kanilang mga kamag-anakan, yung kanilang pamilya, dun po sa bagong bahay at lupa para hindi na nangungupahan. Hindi, wala pa rin hanggang ngayon. So nasira yung kanilang projection na dapat
ang binabayaran na lang nila yung bayad at lupa, hindi na sila nagbabayad ng renta. Eh hindi, ang nangyayari ngayon, nagbabayad na sila ng bayad at lupa, nagbabayad pa sila ng renta, so doble-doble yung kanila pong kinakarga. Kaya yan ang masaklap na sitwasyon po ng mga OFWs po natin na hinahabol itong mga developer na ito na hanggang ngayon hindi pa nato-turnover po yung mga properties po nila. We are trying to get in touch po sa Department of Housing, kaya lang yung ating pong link, hindi pa rin nila makuha yung mga dapat nating interviewin tungkol po dito sa bagay na ito. Pero once na makakuha po tayo, ay ipagbibigay alam po natin kaagad at i-interview natin dito po sa In the Heart of Business. Oras po natin 1:26 na in the afternoon. In the Heart of Business. Okay, balik po tayo sa In the Heart of Business. Ako pa rin po si Maru Pahati Sarne. Absent po aking partner Lito Gagni, pero ako naman po nandito. Kasama nyo at magbibigay po ng balita kaugnay po ng ating stock market at saka po yung mga nangyayari po sa kabuuan ng ating ekonomiya. Kung kayo po ay nasa stock market, kayo po ay bumibili po ng stocks, mas maganda po na ngayon na ang panahon para bumili kasi bumabaksak po ang mga shares of stocks, no? Sa ngayon po, ang closing kanina ay 6,935.18 points, down po na 51.01 points. Sa lahat po ng sektor, down, except for financials. Ibig sabihin niyan, yung mga banko, di ba? Yung mga investment, ayan, ang mataas po ngayon. So, dito sa mga most active issues, tignan natin, kabilang po dyan ang BDO, up po siya ng 50 centavos, 120 ang kanyang closing. Ang Union Bank po ay 95.95, down po ng 105. Ayala Land, 29.50, down po ng 25 centavos. Ang SM po, 914, down ng 16 pesos. Ang DMC, 11.84, up po ng 14 centavos. Ang SM Prime Holdings ay 36.80, down po ng 10 centavos. Security Bank, 96.65, up po ng 3.65. RLC, Robinson's Land po ito, 1574, down po ng 46 centavos. ICT, 215.60, down po ng 240. At ang Metro Pacific po ay 4 pesos, down po ng 5 centavos. So yan po latest sa ating stock market. Ang ating pong palitan ng dolyar sa piso yesterday, tingnan natin sa Bankers Marketing Association. Sila po ang tinitingnan natin ng trading. Ang kanila pong ang closing po yesterday was at 53 pesos and 84 centavos. Talagang dumalakas yung ating piso. 53 pesos and 84 centavos na po ang piso. Kanina, nang nagbukas po siya sa trading, ang highest po niya ay 53.93, lowest is at 53.64. So malamang na magsasara na naman ito ng nasa bandang 53 pesos and something mamaya pong hapon. Or ang pinaka mataas na sigurong palit o mababang palit ay 54 pesos. Mamaya po yan, abangan nyo po, alas 4 usually po naglalabas ng ulat po ang Bankers Marketing Association. Meron akong binabasa dito na pinost ng aking kaibigan na si Angelo Falcone III. Siya po ay isa ring businessman. Mayroon po siyang salon dyan po sa Las Piñas. Kaso nung nagkaroon po ng pandemya, kinailangan po niya isara. Nandun po kasi yun sa entrance nung kanila pong nung kanilang subdivision, nandoon sa may isang malaking gasolinahan po doon. Dati talagang dinadayo, maraming pumupunta, tsaka sosyal ang kanyang salon. Eh kaso dahil nga po nagkaroon ng pandemya, nahinto rin yung kanyang trabaho. So ang ginawa niya, yung kanyang bahay na maganda yung bakuran, maganda yung lugar dun sa likuran, ay ginawa niya ng sariling salon niya doon. At doon na niya pinapupunta yung kanyang mga repeat customers, yung mga suki niya. So nung nalaman na, uy, okay pa, bukas pa pala itong si Angelo Falcone, marami pa rin na pumunta sa kanya kahit noong panahon ng pandemya. At siya na mismo ang gumugupit, wala na siyang mga staff. Dati kasi minintain pa niya for a long time. Sabi nga niya, hirap pala nun yung nag-mamantena ka
ng isang negosyo na walang pumapasok pero na pumapasok na income, no? Kasi nga walang nagpapagupit, walang nagpupunta, pero kinakailangan pa rin suportahan yung operasyon mo, yung mga tao mo, di ba? Nagbibigay daw siyang ayuda at iba pa hanggang sa sumuko rin siya, hindi rin kinaya dahil naubos daw yung mga savings niya para lamang sa ayuda sa kanyang mga tao. So, nung nag-setup na siya doon sa kanyang bahay, marami pa rin pumupunta, kaya lang hirap nga siya dahil siya lang mismo mga gumugupit at saka nagkukulay doon sa buhok ng mga nagtutungo sa kanya at nagme-makeup, yan. Pero straight si Angelo, ah. Kahit na ganun eh, may mga ganun tao eh, no? Yung gusto nila yung mga gawain na na-identify sa mga kababaihan, pero hindi naman ibig sabihin nun eh madedefine na sila nung kanila mga trabaho. Computer engineer graduate po itong si Angelo, pero pinili niya na magnegosyo at ito nga ang pinili niya, ang pagsasalon. Siguro one of these days, imbitahan din natin siya dito sa ating palatuntunan para maikwento niya ang pagsisimula niya at ang mga tanong. Bakit? Nagsalon ka? Computer engineer graduate ka na. Salon pa ang iyong itinayo. Anyway, ito yung sabi niya na ipinost ni Judith Lagimon Rosero. Sabi niya, one day you will retire. You won't be going to work. You won't have office power anymore. No influence, or at best, a reduced influence. Isang araw daw, tayo po ay magre-retiro. Hindi na tayo papasok sa trabaho araw-araw. Well, mawawala na tayo ng kapangyarihan sa ating opisina. Dati boss ka. Ngayon, wala na. Mare-reduce ka na sa, hi, hello sir, ganun lang, pero hindi ka napapansinin. Diba? Dahil wala ka ng influence, o kaya ang iyong influence, medyo konti na lang. Baka ginawa ka na lang consultant, di ba? Pero hindi na ganun kalaki yung influence mo, unlike dati na talaga nakakapag-decide ka sa mga nangyayari sa iyong opisina. At syempre, ang isang pang problema kapag ikaw ay nag-retiro na, yung wala ka nang madalas na ginagawa. Kasi nga nasa bahay ka na lamang. At umaasa ka na lang sa iyong pensyon. O kaya yung retirement pay na nakuha mo sa iyong opisina. Good luck pa kung nakuha mo nga lahat. Baka may mga naiwan pa. Kaya, so pag nagretiro ka, ayan, sa bahay ka na lang, ano ang iyong gagawin? So, ang sabi po, habang kayo ay nasa trabaho pa, nagtatrabaho pa kayo, malusog pa kayo, aktibo pa, mas maganda raw po na gamitin nyo yung inyong mga leave. Yung mga sick leave nyo, vacation leave nyo, huwag niyong pabayaan na napapaso lang yung mga yan. Kung nga naiipon, ano ba yung naiipon sa ano sa mga empleyado? Sick leave ba o vacation leave? Kung naiipon, sige, tapos pwede ma-monetize, aba, di sige, ipunin. Pero yung hindi maipon, yung nag-expire, gamitin niyo raw po yan kasi you deserve it. You deserve to be absent ng paminsan-minsan kasi nakakawala din po yan ng stress. Yung ikaw ay nagpapahinga. Yung kahit na hindi ka naman talaga pupunta sa ibang lugar para magbakasyon, doon ka lang sa bahay, magkulong ka sa kwarto mo, makinig ka ng music. Yung wala ka iniintindi, hindi mo iniisip yung mga problema mo sa opisina. Gawin nyo raw po yan. Habang kayo po ay aktibo pa sa pagtatrabaho, habang kayo po ay mayroon pa nito mga leave-leave na paid, no? Yung bayad naman po inyong mga leave. Lalo na kung yung iba kasi, tinatabi nila yung leave nila kasi inisip nila, baka magkaroon ng emergency. Kailanganin ko na ano itong mga leave na ito. Pero paano kung hindi, di ba? So nakalipas yung isang taon, hindi mo nagamit yung leave mo. Sayang lang, di ba? So ang pinakamainam, kahit na konti dun sa leave nyo na napapaso, kailangan ginagamit daw po natin yan. Just to rest, no? Para lang makapag-relax po kayo. At syempre, sabi rin po, kapag nag-retire na kayo, ano ang inyong gagawin? Sabi nila yung iba, matutulog lang sila palagi, manunood ng TV o kaya mag-Netflix, yan. Kadalasan yan ang ginagawa. So, ang sabi po huwag naman na gastusin natin yung oras natin sa pagtulog lamang. Huwag naman na tayo ay makikichismis lamang sa kapitbahay, di ba? At manood lang ng TV. Gawin daw po natin productive ito at umisip tayo ng mga paraan para tayo ay maging produktibo.
pwedeng maghahalaman, di ba? Para mas mapaganda may kapaligiran mo, magkaroon ka pa ng sariling gulay mo sa iyong bakuran. O kaya, mag-invest. Yung inyong mga retirement pay, i-invest nyo sa mga taniman din, no? Kasi sa susunod na mga panahon po, ang agrikultura ang magiging pinakamahalaga, food production, ang pinakamahalaga na dito sa ating bansa. Na lalo na at umuunti po ang supply ng ating mga pagkain. So kung meron kayong kaunting pera na mai-invest nyo sa mga farm, sa mga halamanan, di ba? O kaya livestock, mag-alaga kayo ng baboy, baka, manok, sa inyo pong mga probinsya, kung makakabili kayo ng mga lupa po roon. At meron kayong patatauhin o kayong tatao mismo. Katulad nitong isa nating kaibigan na tiga Meralco, dati na i-interview pa natin dito sa In the Art of Business. Ang ginawa niya, nag-early retirement siya. Kasi sabi niya, marami kasing pinapaasikaso rin sa kanya yung kanyang mga magulang na mga properties nila. At the same time, sabi niya, nagkaroon na siya ng burnout, parang na pagod na siya sa kakagising daw ng alas 3 na madaling araw para magpadali, para pumasok sa kanyang opisina. Tapos stress pa siya, dahil boss siya ron eh, stress pa siya sa kanyang mga trabaho. At pagkatapos, pag uwi mo ng bahay, gabing-gabi na. Hindi na nga raw niya kilala yung mga anak niya kasi hindi na sila nagkakausap. Gabing-gabi na siya nakakauwi at wala na usap-usap. Tulog na lang daw siya kasi minsan doon na siya kumakain sa opisina o sa labas dahil kung uuwi pa siya ng bahay, doon pa siya kakain, magugutom na siya sa sobrang traffic daw sa daan. So ganun na naging buhay niya for 20 years na nakikipaghamok, nakikipaglaban sa buhay, gumigising na maaga, umuwi ng gabi na, nagre-rest ng weekend, pero yung rest niya sa weekend, tinutulog nga lang niya at hindi rin niya nakakasama ng mahaba yung kanyang pamilya. Hanggang sa nagsilakihan daw yung mga anak niya na parang hindi kita kilala. Hindi niya alam kung ano mga gusto ng mga anak niya, kung ano yung mga pangarap ng mga anak niya, pati mga problema ng mga anak niya, hindi niya alam. Tanging si nanay ang nakakaalam ng lahat. Although si nanay nagtatrabaho rin. Anyway, so nag-decide po siya na maaga pong magretiro, bumili po siya ng lupa sa Rizal. Tapos ginawa po niya yung lupa na yan na taniman at saka po alagaan ng mga manok. Ngayon, ang saya-saya niya kasi ang dami itlog nung kanyang mga manok at naibebenta na po niya yan dito sa Metro Manila. Tapos yung mga manok din niya, ang bilis din mag-multiply, so naibebenta rin niya, nakahanap siya ng mapapag-supplyan niya nung kanyang mga manok. Although sabi niya, ang problema ko lang dito yung minsan nagkakaroon ng mga sakit, pero sabi niya, meron din akong veterinaryo na nag-aalaga dun sa aking mga alaga. So nagsimula lang siya sa mga ilang manok lang, parang 10 lang yata yung una niyang binili, hanggang sa lumaki na ng lumaki yung kanyang manukan. Tapos meron pa siya mga kambing ngayon. So yung farm life niya, umpisang ang isip lang niya, gusto lang niya magretiro sa isang farm na masaya na, ano na, nakikita mo, may mga halaman, may mga hayop, hanggang sa naging hanap buhay na po niya ito. At nag-earn na siya mula sa business. So bukod doon sa kanyang pension na natatanggap, mayroon pa siyang kinikita mula doon sa kanyang negosyo na hindi niya akalain na mapapasok niya yung pagnenegosyo na yon. So invest for your retirement. Ang inyong mga anak ay hindi po ang inyong retirement investment. Huwag nating asahan na kapag tayo po ay nagretiro, aalagaan tayo ng ating mga anak at sila ang bahala sa ating mga medicines, sa ating pagkakasakit, sa ating mga pangangailangan, ultimo yung ipambibili ng yosi natin o kaya kung ano mang bisyo natin sa kanila manggagaling. Huwag po natin asahan yun kasi iba, kaya ang ginagawa nila, anak sila ng anak, diba, na napakarami. Dahil lang isip po nila, yung mga anak nila ang magiging alkansya nila, ang magiging bank nila, banko nila, kapag sila po ay tumanda na. Kasi ang sasabihin niya, pinaaral kita eh. Ako nagbigay ng baon sa iyo dati, nung bata ka pa. O, ininvestan kita ngayon. Kukuha na ako. Sisingil na ako sa investment ko. Huwag naman po. Kasi ang inyong mga anak,
magkakaroon din niya ng sariling pamilya at magiging mabigat para sa kanya. Siyempre, makukonsensya siya kung hindi ka pa rin susuportahan. So, kakayod po yan ang gusto. Baka doble pa ang kayod kesa po sa ginawa po ninyo. So, huwag din natin sila masyadong i-stress. Kailangan handa rin tayo para sa ating sarili. Although, plus na lang yon, parang benepisyo na lang yon o bonus na lang yon kung sila po ay tutulong pa rin sa atin kahit tayo po ay may nakukuha naman na pension or meron pong kinikita mula po sa ating investment dahil po sa ating retirement, no? Sabi nga isang malaking risk yung aasa ka sa iyong mga anak kasi papano kung hindi ka bibigyan. Sasama loob mo, di ba? At saka, sa kakukuha kung wala kang sumusuporta sa iyo. Mag-start din po kayo ng hobby, kahit nung kayo ay nagtatrabaho pa lamang, simulan nyo na po ang mga hobbies na yan, na inyo pong dadalhin hanggang sa inyong pagre-retiro. At syempre, wag po kayong umasa rin na makikitira pa rin kayo sa inyong mga anak. Kapag kayo po ay nagretiro, mas maganda meron po kayong sariling lugar nang hindi po kayo nakikipag-away sa inyong mga magiging manugang, pati sa mga apo nyo. Okay? Minsan nagkakaawayan ang pamilya dahil sa ganyan yung mga nakikitira na mga magulang. O kaya yung anak mo nakikitira sa iyo, ang tanda-tanda na. May pamilya na, doon pa rin nakatira sa iyo. So anyway, so yung mga bagay na yan, sabi nga kailangan mentally, emotionally, physically, we prepare ourselves kapag tayo po ay magre-retiro na para masaya, komportable, kahit simple ang ating magiging buhay. Hindi ka nga boss ng isang opisina pero boss ka naman ng sarili mo, di ba? Ang oras po natin, 1:46 in the afternoon. In the heart of business. Okay, balik po tayo sa In the Heart of Business. Ako pa rin po si Maru Pahati Sarnet. 10 minutes more bago po magtapos ang ating palatuntunan. Teka, bakit kaya hindi ko makita itong mga bumabati sa atin? Alam ko si RG Chell, syempre, palagi ang nakikinig sa atin. Ayun, pumasok na. Sabi ni Sheila Arbues, ano po bang business na hindi nalalaos sa tuloy-tuloy at maganda ang kita? Usually, basta may kinalaman sa pagkain kasi palagi naman natin kailangan yan, di ba? Mga groceries, di ba? Hindi naman nalalaos yung mga yan. Pero yung pagkunyari may particular food, na kunyari, gumaya ka dun sa mga nagmi-milk tea, lalaos din yan, malapit na yan, malalaos din yan. Kaya wag na munang sumama dyan sa mga bandwagon, lalo na kung marami na po sa inyong lugar ang ganyan ang ino-offer. Or iisip kayo ng bagong mga may offer doon sa inyong business na yan. Yung mga Korean-Korean na pagkain, medyo yan ang in-demand ngayon. So sabay lang doon sa demand, kung ano rin yung demand. Pero pag nakita nyo rin na sa inyong lugar, ang dami na na ganun din ang ino-offer, wag na kayong sumali. Kailangan tingnan nyo sa lugar yung hindi nakakapag-offer nung kung ano yung inyong produkto para unique kayo, talagang pupuntahan kayo ng mga tao. At tinapay, di ba? Hindi naman nalalaos ang tinapay. So kung may bakery ka, malaking bagay din yan. Kaya lang, ang mga Pinoy hindi ganun kahilig din sa puro tinapay, di ba? Tayo, rice eating talaga tayo. Ang tinapay sa atin, pang breakfast lang o kaya pang merienda, di ba? Hindi naman all day long. Kaya tingnan nyo rin kung ano yung mga pangangailangan ng inyong community. At saka ibalik dapat yung mga dating mga pinoproduce na tinapay na wala na ngayon. Diba? Yung mga panderegla, parang wala na yata yan yung mga pandekoko. Si RG Chell, sabi niya, good afternoon po sa lahat. Si Sheila Arbues, ano may meeting? Bakit? Dahil sa suot ko. Lagi naman ako may meeting. Kailangan lagi kang handa, Sheila, kasi baka mamaya bigla ka ipatawag, di ba, sa mga press con o kaya sa mga meetings. Kaya dapat laging handa. Kaya kailangan laging nakapostura. hindi yata nasanay si Sheila, no, na nakasuot tayo ng maayos. Hindi ba ako nakasuot ng maayos lagi, Sheila? Ikaw talaga. Happy Valentine's po. Ikaw talaga, ito, puro kalokohan eh. Eh syempre, kailangan laging masaya, laging red, laging energetic. Sabi nila kapag daw makikipagpulong ka, dapat ang iyong suot ganyan, bright.
para kaaya-aya doon sa iyong imi-meet at saka pag-red fears ang dating, di ba? Na ikaw ay hindi nagbibiro. Si RG Chell sa Lumina. Lumina Manawag pala. Mali yung sinay ko, Luminaire. Lumina Manawag, Pangasinan po at Lumina San Juan. La Union po, Ma'am Maru. Nagkakaproblema po kami. Hanggang ngayon, RG, wala pa rin sagot sa inyo. At hindi pa rin umuusad ba yung paggawa ng mga bayat at lupa nyo? Okay, at yan. Sa China po, puro food ang mga patok, sabi ni RG. Actually, nakita ko nga yung mga nasa kalye-kalye lang, di ba? Yung mga street food. Yan na nga mga patok na patok sa kahit saan bansa ka sa Asia magpunta ngayon. Sa atin, syempre, alam nyo naman, patok na patok ang mga kwek-kwek, mga fish balls, mga iniihaw na isaw at dugo, di ba? Ibang mga iyaw. Yan ang patok, lalo na kung kayo ipopuesto po sa mga eskwelahan, yung mga estudyante, yan ang paboritong-paborito nila. So, yan siguro, mas maganda, magkaroon kayo ng stall na maayos, malinis, na mapagsisilbihan nyo nga itong mga mahilig sa mga street food. I-level up naman natin, hindi yung kariton-kariton lang tayo. I-level up naman natin yung itsura. So, yan ang isa sa mga magagandang businesses. At saka yung mga may toppings, na kanin na mayroong toppings na mga ulam, yan. Yan ay talagang magiging patok na patok, lalo na sa mga nag-oopisina, no, na ayaw nila nung medyo mahirap pa yung naka-plastic lang yung kanilang pagkain at saka mahal, di ba? Eh kung nandun na sa isang bowl yan na paper bowl, no? Tapos meron topics, kakainin na lang nila kahit nakatayo nga sila, o di ayos. Kanin lang ang katapat. Lagyan nyo naman ng flavor din yung kanin nyo, no? Medyo lagyan nyo ng mga herbs. Naks! Para medyo may pagkasosyal, mga herbs. Yung inyong mga kanin, tapos may healthy na addition pa rin yung ating kanin, no? Kapag nilagyan nyo po yan ng mga herbs, okay? Anyway, teka, tingnan pa natin yung ibang mga ibinigay ng ating mga kababayan. Nandito po sa Pilipinas, no? Yung isa pong military official mula po sa Estados Unidos, siya po ay si U.S. Defense Secretary Lloyd Austin. Nagpunta po siya sa Malacanang at nakipagpulong din po siya sa ating mga top military officers, no? Siya po ay nandito para makipagpulong, ano, para masiguro po ang security, lalo na dyan sa West Philippine Sea. Okay, pero may exercises po silang ginagawa ngayon dito po sa Pilipinas. Okay, anyway, so, mamaya nga pala ha, huwag niyo pong kalimutan sapagkat meron po tayong Radyo Klinika. Ito po ay ini-ere natin every Tuesday to Friday, alas 7 hanggang alas 8 po ng gabi. Darating na po dito sa Pilipinas yung mga bivalent vaccines na ito po yung bagong uri po ng COVID-19 vaccine na na-address ang most of the yung mga naging anak nitong si Mother COVID-19, yung lahat ng kanyang mga anak, eh di ba, nagano na yan, nag-mutate. Eh most of those viruses na na-mutate mula po doon sa pinaka-mother COVID-19 ay sinasabi ma-address nitong bagong COVID-19 bivalent vaccine at ibibigay ito sa atin ng WHO COVAX facility at so libre pa rin siguro may ibibigay po yan sa mga mamamayang Pilipino. Kung wala pa po kayong bakuna ay aambangan nyo po yan. Baka ito po ang mas makatulong sa inyo for your protection. Okay, pero walang pilitan sa bakuna, ha? Kung ayaw nyo, hindi tayo po pipilitin. Hindi tayo dapat ding magpapilit. Okay? Mamaya po, Radyo Klinika, alas 7 hanggang alas 8 po ng gabi. Ako po si Maru Pahati Sarne. Hi, Lynn Santos, Lori Santos, and Nena Ong, and Ate Liza Aquino. Salamat din sa inyong pakikinig. Belen Ledesma, Elizabeth de la Cruz. Thank you so much.
And Edeline Soriano, nga pala, thank you. Susunod na po ang Stories of Love ni Mara Valle. Ang ating po mga nakasama ngayon, si June Aguba, si Engineer Jeric Pareto, si Ma'am Judith Estrada Lariño, ay News Director, si Mara Valle ay nandito na, at saka si Jen Patrolia. Sa ating communication assistant, sina Maika Cervantes, Jessa Barameda. Thank you so much. Ako po si Maru Pahati Sarne, sa pangalan ng aking partner, Lito Gagnit, sa pangalan po ng ating EVP-GM, Attorney McNeil Rante, and of course, our OIC Station Manager, Mr. Raul Esperas. Bye! Thank you! In the heart of business, isang oras na talakayang pangnegosyo ang nakasama nyo sa pananghalian. Mapapakinggan Martes, Huwebes at Biyernes dito lang sa DWIZ 882. In the heart of business.